Magaling, Rigor. Napaamo mo ang balumbong. Wika ni Tatang Pasyo. At mula sa likuran ko ay may kung anong maliwanag na bagay ang lumitaw. Isang maliit na butil ng liwanag na halos kasing laki lamang ng butil ng munggo. At akmang magtatanong na sana ko, laking gulat ko ng pagbuka ng bibig ko ay bigla itong pumasok sa aking bibig dahilan para malunok ko ito. Nauubo pa akong nagtanong kay Tatang Pasyo ng, Manong! Ano po yung pumasok sa bunganga ko? Tanong ko dito. Yun na yung hinihintay mo. Ang mutya ng balumbong. Teka, nabanggit niya ba ang pangalan niya sa'yo? Tanong ng matanda. Oo, Manong. Natandaan ko ang pangalan niya. Pero sasambitin ko lang daw yon sa oras na nasa panganib ako. Tugon ko dito. At dahil sa kaganapan, hindi na kami nakatulog ni Tatang Pasyo. Dahil pagkatapos ng inkwentro ko sa balumbong, ay siya ding pagputok ng araw. Agad na kaming bumaba ng bundok papunta sa bayan. Sa loob ng 1.5 taon na hindi ako nakababa sa bayan, ay sobra kong nanibago. Pero ang mga sundalo ay nandoon pa din. Patunay lamang na tuloy pa din ang digmaan at nanggugulo pa din ang mga rebelde. Habang naglalakad kami, napansin kong pinagtitinginan kami ng mga tao. Kaya hindi ko maiwasang mapatanong kay Tatang Pasyo. Manong, bakit kaya nila tayo pinagtitinginan? Tanong ko dito. Huwag mo silang pansinin. Normal lamang na pagtingin ang kanila. Dahil sa itsura mo. Tugon ni Tatang Pasyo. Agad kong sinapo ang aking muka at doon ko napagtanto na napakahaba na pala ng aking balbas. Huwag kang mag-alala. Mas mabuting ganyan ang itsura mo para hindi ka nila makilala. At nga pala, yung kwintas mo tinanggal ko din dyan sa leeg mo. Wika ni Tatang Pasyo. Huminto kami sa isang sirang simbahan at muli siyang nagwika ng, Dito na muna tayo magpapalipas ng gabi. Napakabagal mo kasing maglakad. Ayan tuloy, inabot tayo ng hapon bago makarating dito. Wika nito habang naglalapag ng kanyang bitbit na sako. Dahil sa pagtataka, hindi ko na naman naiwasang magtanong kung ano ang laman ng kanyang daladalang sako. Manong, ano po bang laman ng sako na yan? At tumugon naman siya ng, Heto, tingnan mo. Agad ko itong binuksan. Mga baril to, Manong! Anong gagawin mo sa mga to? Gulat na tanong ko dito. Ipangre-regalo natin yan sa mga kaibigan ko mamaya. Baka may magustuhan ka dyan. Kunin mo na. Tugon ito sa akin. Sari-saring kalibre ng baril ang nasa loob ng sako. Mula sa maiksi papunta sa mahaba. At dahil ang aking kasanayan ay sa paggamit ng baril, kumuha ako ng isang rifle at ilang magazine ng bala. At nagwika si Tatang Pasyo ng, Siguraduhin mo na magagamit mo sa labanan ang hawak mong sandata. Dahil masasayang lamang ang pagbitbit mo dito kung hindi mo rin lang naman mapapakinabangan. Wika nito. Napaisip naman ako sa sinabi niya. Dahil mga aswang nga naman ang kakalabanin namin. At malamang sa malamang, mabibilis kumilos ang mga ito. Kaya ibinalik ko sa sako ang kinuha kong baril. Itong gulok na lamang na binigay ninyo ang gagamitin ko. Masanay na kasi akong gamitin to eh. Wika ko kay Tatang Pasyo.
Magaling. May natutunan ka din pala sa mga sinabi ko sa iyo. Wika nito sabay tawa. At habang nag-uusap kami, ay may dalawang kalalakihan ang pumasok sa kinaroroonan namin. Parehong nakatalukbong ang mga muka. Tandang Pasyo, dala niyo ba ang pinangako ninyo? Wika ng isang lalaki. Oh, nandito sa sako. Heto, kunin ninyo. Tugon ni Tatang Pasyo. At nang matingnan na ng lalaki ang laman ng sako, agad itong lumapit kay Tatang Pasyo at may ibinulong sa kanya. Matapos nitong magbulong ay kaagad din itong umalis. Halika, Rigor. Alam ko na kung saan naglulungga ang mga aswang. Wika nito habang dali-daling inaayos ang kanyang mga gamit. Teka lang, Manong. Ngayong gabi ba natin sila susugurin? Tanong ko dito. Hindi, Rigor. Magmamanman na muna tayo para malaman natin ang ikinikilos nila. Tugon ni Tatang Pasyo. Agad na kaming lumakad papunta sa itinurong direksyon ng mga lalaki. Ang ipinagtataka ko lang ay nasa kalagitnaan ng bayan, ang sinasabing barangay ng mga aswang. Pagdating namin sa lugar, agad na nag-usal ng dasal si Tatang Pasyo at inihip-ihip ito sa akin. Sabay wika ng, Kahit anong mangyari, wag na wag kang gagalaw ng kahit anong ibibigay nila sa iyo. Maliwanag? wika nito. Opo, Manong. Maliwanag po. Tugon ko dito. Agad kaming tumuloy papasok sa lugar. Dito na muna tayo. Pakiramdaman mo ang paligid, Rigor. Mapanganib ang mga taong ito lalo na at gabi. Wika ni Tatang Pasyo. Ang ipinagtataka ko, bakit may mga bata sa lugar na yon? Kaya naisipan kong magtanong na naman kay Tatang Pasyo. Tatang, pasensya na kung masyado akong matanong ha. Bakit may mga bata sa baryong to? Tanong ko dito. Hindi lahat ng nakatira sa lugar na ito, Rigor, ay mga aswang. At yon ang ililigtas natin. Halika, mag-ikot pa tayo. Tugon ni Tatang Pasyo. At dahil na din sa kasanayan ko bilang sundalo, normal na matalas ang aking pandama. Napansin kong may mga sumusunod sa amin at iniulat ko ito kay Tatang Pasyo. Agad naman siyang huminto at nagsalita ng, Maghanda ka, Rigor. Mukhang mapapalaban tayo. Nang walang ano-ano, ay bigla kong naramdamang may papasugod sa amin. Dali-dali akong lumingon sabay bunot ng aking gulok at inusal ko ng mabilisan ang dasal na nakaukit sa talim nito, sabay unday ng taga doon sa mga umaatake sa amin. Nasugatan ko ito at agad na bumagsak sa lupa. Sunod-sunod na pagsalakay ang aming natamo hanggang sa tuluyan na kaming napaligiran. Manong, kailangan ko na yatang tawagin ang kaibigan ko. Wika ko kay Tatang Pasyo. Mukha ngang kailangan na natin ng saklolo. Siya, sige, tawagin mo na. Tugon nito sa akin at agad kong tinawag sa isipan ko ang pangalan ng balumbong. At walang ano-ano ay may kung anong malaking hayop ang tumatakbo papunta sa kinaroroonan namin. Manong, mukhang kailangan nating tumabi. Wika ko kay Tatang Pasyo. Ay, oo nga, sa palagay ko nga, bata. Tugon nito sa akin at saktong nakaiwas kami sa daraan na nilalang. Nakita namin ang balumbong na papasugod sa mga aswang at pinagsusuwag niya ang mga ito. Kahit
kahit anong gawing pagkalmot at pagkagat ng mga aswang sa katawan ng balumbong ay wala itong epekto. At talagang napakalakas ng balumbong dahil ang bawat masuwag nito, kung hindi tumatalsik ng malayo, ay nahahati ang katawan dahil sa talim ng sungay nito. Hanggang sa nagsipag-atrasa na ang mga aswang. Naisipan na din namin na umalis sa lugar na yon dahil tiyak na babalik ang mga ito. Tara na, Rigor! Bumalik na tayo sa lumang simbahan at doon tayo magkukubli hanggang mag-umaga. Wika nito at agad naman akong sumang-ayon dahil alam ko din sa sarili ko na magiging mapanganib kung mananatili pa kami doon sa lugar na yon. Habang tumatakbo ay nagtataka ako kay Tatang Pasyo. Dahil tansya ko, nasa edad 60 na ito, pero napakabilis pa ding kumilos at parang hindi napapagod sa ginagawa naming pagtakbo. Pagdating namin sa simbahan ay hingal kabayo na ako, pero si Manong Pasyo ay parang hindi tumakbo ng napakalayo. Manong, hindi ka ba hinihingal? Tanong ko dito at agad namang tumawa ang matanda. Napakahina mo naman. Bakit ka hihingalin sa ganon kalapit na takbo? Wika nito. Sabay upo sa isang tabi at nagsinde ng sigarilyo. Noong gabing yon, manghang-mangha ako sa matandang kasama ko at maging sa aking sarili. Hindi ako makapaniwala na nakipaglaban ako sa mga aswang at nagawa ko ngang tawagin ang balumbong. Marami ka pang magagawa, Rigor. Ang mga bagay na ginawa mo kanina, hapaw pa lamang ang mga yon. Dahil habang tumatagal, mas lalong lalakas ang iyong pakiramdam, maging ang iyong katawan. Magdadaan ka sa isang napakalaking pagbabago. Isang pagbabago na alam kong para sa ikabubuti mo. Kaya magtiwala ka lamang sa akin at patuloy kitang gagabayan. Wika ni Manong Pasyo. Oho, Manong. Magtitiwala po ako sa inyo dahil kayo nagligtas ng buhay ko. Tugon ko kay Manong Pasyo. Siya, sige na. Magpahinga ka na at bukas babalikan natin ang lugar na yon. Kinabukasan, agad naming tinungo ang baryong yon. Ngunit pagdating namin sa baryo, napansin naming walang katao-tao maliban sa mga tao at mga alagang manok. Wala na kaming nakita pang ibang gumagalaw sa lugar at sinubukan pa naming kumatok sa mga kabahayan pero wala talagang sumasagot. Tiningnan namin ang mga pataniman sa paligid ng baryo pero wala ring katao-tao. Manong, saan kaya nagpunta ang mga tao dito? Takang tanong ko kay Manong Pasyo. Malamang lumikas na sila, Rigor. Dahil sa mga nangyari kagabi, natunugan na nila na sinasalakay na sila at may nakakaalam ng kanilang sikreto. Tugon ni Manong Pasyo. At dahil sa wala na kaming naabutan, nagpasya kaming lisanin na ang baryo. Habang naglalakad kami palabas, may naamoy akong kakaibang amoy. Napakasakit nito sa sikmura. Yung amoy na parang nabubulok na mga sibuyas na hinaluan ng dumi ng tao. Kaya agad akong nagtanong kay Tatang Pasyo kung naaamoy din ba niya yon. Ngunit tumugon lamang siya na huwag ko raw pansinin. Pero habang papalabas kami ng baryo, ay lalong lumalakas ang amoy. Napalingon ako sa isang bahay na bukas ang pinto, kaya nilapitan ko ito upang mag-usisa. At laking gulat ko dahil dito pala nagmumula ang nakakasulasok na amoy. Tumambad sa akin ang 3 katawan ng mga kalalakihan na wala ng buhay.
Manong, mag-uusisa ako sa taas ng bahay. Baka makakuha tayo ng mga kasagutan. Wika ko kay Manong Pasyo na sumang-ayon naman sa nais kong gawin. Pag-akyat ko sa ikalawang palapag ng bahay, may mga nakita akong mga nagkalat na pira-pirasong laman loob ng tao. At dahil sa kilabot ko ay agad akong bumaba at sinabi kay Tatang Pasyo ang mga nakita ko sa itaas ng bahay. Sinabi din niya na ang 3 kalalakihang nasa lapag na walang malay ay yung mga lalaking binigyan niya nung mga barel na dala-dala niya. Malamang ay nalaman ng mga aswang na sila ang nagsuplong ng kinaroroonan ng mga ito, kung kaya ay sinalakay nila ang bahay ng 3 kalalakihan. Matapos naming magsaliksik sa lugar, agad na din kaming tumulak palabas ng bayan. Manong, saan natin hahanapin yung mga aswang? Tanong ko sa matanda. Sa ngayon mag-aantay tayo sa mga mangyayari. Alam ko na gaganti sila sa ginawa natin dahil marami tayong napinsala sa kanila. Wika nito. At nagpasya kaming bumalik na muna ng kubo para makapaghanda. Magdidilim na nang makarating kami sa kubo at habang papasok kami ay biglang napahinto si Tatang Pasyo. Sandali lang, Rigor. May nakapasok sa ating kubo. Wika nito at umikot kami papunta sa likurang bahagi para hindi kami mapansin ng kung sino mang nakapasok. Ang ipinagtataka ko, sinabi ni Tatang Pasyo na protektado ng dasal ang kubo at walang masamang nilalang o elemento ang makakapasok dito. Pagdating namin sa likod ng bahay, kaagad naming nilapitan ang kubo at sumilip sa gawang nasa dingding. Laking gulat namin dahil isang bata ang nasa loob ng bahay. Kaya nagdesisyon kaming pasukin na ang bahay. Pagpasok namin sa loob, biglang nagsisisigaw ang bata dahil sa takot. Agad namang pinakalma ni Manong Pasyo ang bata at inusisa ito. To, anong ginagawa mo dito sa gitna ng gubat? Tanong nito sa bata, pero hindi makapagsalita ang bata dahil sa natatakot ito sa amin. Kaya naglabas ako ng tinapay mula sa aking bag at iniabot sa bata. To, huwag kang matakot. Hindi kami kalaban. Eto, kumain ka muna. Wika ko sa bata. At nagkukumahog itong inabot ang tinapay na iniaabot ko sa kanya. Dali-dali niya itong binuksan at saka kumain. Inabutan ko din ito ng tubig dahil nabibilaukan na ito. Halatang gutom na gutom ang bata. Maya-maya pa ay nagsalita na ito. Inatake ng mga aswang ang bahay namin. Pinatay nila ang tatay ko. Wika nito sabay iyak. Ramdam ko ang awa sa bata. Maya-maya pa, nakatulog ito dahil siguro sa pagod. Agad naman akong kinausap ni Tandang Pasyo. Tingnan mo ang kawalang hiyaan ng mga aswang, Rigor. Wala na silang pinipili. At marami pang mga bata ang mauulila ng dahil sa kanila. Kaya kita tinuruan ng lihim na karunungan ay para matulungan akong puksain ang mga nilalang ng dilim. Wika ni Tatang Pasyo. Ang hindi ko maunawaan ay kung bakit gano'n na lamang ang galit niya sa mga aswang na kung tutuusin ay maaari naman niyang iwasan ang mga ito. Ngunit isinantabi ko ang aking mga tanong sa kadahilanang nais kong ako mismo ang tumuklas ng dahilan kung bakit gano'n na lamang ang galit niya sa mga ito. Makalipas ang ilang oras at muling nagising ang bata.
Agad namin itong tinanong at sa pagkakataong yon, nagsalaysay ang bata sa mga nangyari sa kanyang pamilya. Ayon sa salaysay ng bata, sinalakay ng mga aswang ang kanilang bahay at pinagpapapatay ang kanyang mga magulang. At siya lamang ang tanging nakaligtas dahil nakapasok siya sa isang baul sa kanilang silid. Hinintay niyang umalis ang mga aswang at saka tumakbo papalayo sa kanilang bahay. Dahil sa sobrang takot ng bata, hindi na ito lumingon pa at nakita na lamang ang kanyang sarili sa loob ng kubo namin ni Tatang Pasyo. At dahil sa pagod ay muling nakatulog ang bata at muli akong kinausap ni Tatang Pasyo. Rigor, malamang ay itatanong mo sa iyong sarili kung bakit ganun na lamang ang aking pagkamuhi sa mga aswang at iba pang mga nilalang ng dilim. Tanong nito sa akin. Oho, Manong. Matagal ko na pong nais itanong sa inyo kung bakit. Tugon ko sa kanya. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang dahilan. Wika nito at nagsimula na siyang magsalaysay. Ayon kay Manong Pasyo, tahimik lamang silang namumuhay bilang isang pamilya ng mga magsasaka sa kanilang bayan. Namumuhay siya kasama ng kanyang asawa at 2 anak. At sa hindi inaasahang pagkakataon, ay sinalakay ng mga aswang ang kanyang pamayanan. Dahilan para mapatay ang kanyang buong mag-anak. Mapalad lamang siya dahil bumaba siya sa bayan upang magbenta ng kanilang mga inani. Ngunit pag-uwi niya, ay nadatnan na lamang niya ang kanyang pamilya na duguan at wala ng buhay. At dahil sa kaganapang yon ay napuno ng puot ang puso ni Tatang Pasyo, dahilan para kamuhian niya ang mga aswang. Sinumpa niya sa sarili niya na tutugisin niya ang mga ito. At yun din ang dahilan kung bakit siya nag-aral ng karunungang lihim. Ngayon nauunawaan ko na kung bakit gano'n na lamang ang galit mo sa mga aswang. Alam ko po ang sakit na mawala ng mahal sa buhay. Kaya asahan po ninyo, natutulungan ko kayo sa labang ito. Wika ko kay Tatang Pasyo. Lumipas ang ilang linggo na wala namang nangyaring kakaiba. Hinanap din namin ang iba pang kamag-anak ng bata at inihabilin siya sa kanilang pangangalaga. At kami naman ni Tatang Pasyo ay tuloy lang sa paghahanap sa mga aswang na nananalanta sa kabayanan. Okay, sunod kagad natin yung 3. Bakbakan na to. Salamat.